Welcome sa ating panibagong video tutorial. Sa video tutorial na to ay gagawa tayo ng DIY test probe na kapares nito. Ito ay binili ko na test probe. nag na talaga siya. So, nasira na to kaya naobliga akong bumili ng panibagong ganito para i-repair siya. Kasi yung original niya, ito, natunaw siya. Sa so, pagtatest ko lang ng tong LED. So kahit na anong test probe ang gawin natin, gagamit lang tayo ng speaker wire. So yung gamit ko ito, medyo mataba ng konti. Siya ay 18 AWG. Mas manipis, wala namang problema. Tapos banana plug. 4mm na banana plug. Merong iba-ibang klaseng banana plug. Merong gold plated kapares nito. So ito nirerequire siyang nakahinang talaga. Mas maganda to, tsaka mas mahal ng konti. Pero mas gusto ko pa rin tong 4mm na to. At yung isang klaseng palagi ko rin nagagamit. Ito kasi sa local electronic shop ko lang nabibili. So nakatread siya. Pero sa loob niyan ay kailangan pa rin ihinang. Kaya ako ito nung gusto itong isang to. Kasi pwede natin siya saksakan ng isa pang banana plug dito. So multiple tester pwede natin gawin sa kanya o multiple test tayo. Ito ay pasok sa standard test probe natin. Okay. Tapos, ang test probe natin, syempre, pwede tayong gumamit ng grabber test probe na ganito. So, meron din akong naligaw na produkto na ganito naman ng itura. Grabber din siya. Pero, pang SMD siya. So, ito ay hindi ko talaga in-order. Ganito in-order ko, pamalit dun sa nasira. Ito ang dumating. So, kaysa sa isoli ko. Mura lang naman. Gumawa na lang din ako ng test probe para sa kanya. Kasi, syempre, yung all-time favorite ko, yung alligator clip. So, ito lang talaga noon. Alligator clip, banana plug, tsaka itong speaker wire. Sa local electronic shop, na nakakabili ako niyan. Siguro mga 50 pesos, meron na akong test probe na alligator clip. Pero, isa rin sa ginagamit ko, ito, binili ko to yung kabila ang alligator clip. So, ito yung pinakamadali. Bitbitin sa lahat. Yung ordinary test probe. Ipit lang natin siya dyan. So, meron na tayong dulong alligator clip. Okay. So, ito nabibili rin ng yari na. At isa nga pala sa pinakapaborito ko nitong nakaraan. Yung kabila ang banana plug ang dulo. So, ito magkaiba pa yung banana plug ko. Pero kasi meron na nabiling magandang klaseng alligator clip. na pwedeng ishoot yung banana plug sa kanya. Ang ganda nitong alligator clip na to. Removable siya. Tapos meron din ako nabiling needle test probe. Pag mga siksikan, pag mga pikete, pwede siyang sumugat din ng wire mismo. Ito kalimitan sa mga automotive. Maganda pang sundot o pang test. Kapare sa mga connector. Kapares nito kung dito trouble ko na to. So maganda siya sa mga automotive noon. Tsaka removable din siya. Yung nga lang matulis. Delikado katusok. parang karayom yung dulo niya. Patulis siya. Design siya para sugatan yung wire. At sa sobrang liit sugat niya pag tinanggal natin ay hindi na natin kailangang pan ulit yung nasugatan niya. So simulan na natin. Simple lang naman ang proseso. Pagputol natin ng speaker wire, ang gusto ko palagi, inihinangan yung dulo ng wire o yung wire mismo kasi masyado itong manipis at madaling masira. Kapares nito na the screw, malaking tulong yung hinang sa kanya para pag-ipit ng banana plug ng screw ay mas tatagal siya. Okay. Ito hindi naman necessary pero gusto kong palagi iti-test kada makakaisang step ako. Kapares nito, meron tayong 0.06 ohms. Ngayon yung test probe na grabber ay inihila lang yung kwet. Isusok-sok lang natin yung wire sa butas. Ganoon din sa kabila. At inang kabilaan syempre. So sa pwede siyang iipit lang pero mas prefer kong hininang. Test ulit. 0.05 ohms. And then, ganoon din naman sa isang test probe na gagawin natin. Hinang bago i -screw. at testing. So ganito rin tong grabe rin to. problema lang medyo maliit yung butas niya para sa wire. Ginamitan ko lang ng tweezer para bumuo siya manipis na plastic nanto to. So para pumasok lang yung speaker wire. At syempre hinang ulit. Yun din sa kabila. Same process lang. practice ulit. So ayan, sa ganung kasimpleng paraan, magagawa na tayo ng dalawang test probe na parehas grabber. So kung mapapansin nyo, maliit na wire lang o mixing wire lang ang ginamit ko. Kasi meron naman akong mahaba. Ngayon, testingin natin. Subukan so, muna natin itong kakaibang grabber na ito. meron odito ay gumana ng ilaw so ko lang makita kung ilan ang voltahe niya okay nakakapit siya sa spring dito sa isa dito tayo sa plate yon wow 6.36 volt hmm, nagana to One. Ayaw gumana. Pero may siyang jambol Okay, sa ibang video na yan. Ang maganda ang kinalabasan ng ating mixing project. So, ayan. Dalawang tester naka parallel lang. So, yung banana plug kabilaan si Alpacolon dito. Tapos, doon din sa kabilang tester. Tester rin ulit natin to. Halos magkamukha. Mas malaki talaga nga ito. Pakabaligtad ang polarity niya. Hmm, interesting. Bakit bumaligtad? Okay. <laughs> baligtad yung kulay ng banana jack ko. Itim dapat nandito sa kabila. Kaya nagkaroon ng negative. Okay. Anyway. Baligtad siya. Dapat itama to. Magkamali ako dito. Yan ang kagandaan doon sa banana plug na yun. Nga pala, meron pa isang hindi napakitang alligator clip. So, may talaga ako sa tester. Kaya kung ano-ano binili ko. Ito naman yung alligator clip na sinasalpak lang sa original na test probe. So, ganun lang siya. Iniipit lang yung dulo niya. Kaso, hindi ko siya nagugustuhan kasi madali siyang mag-loose. Power natin tong boost converter sa DIY bench power supply natin. Lagay man natin sa input. Hindi siya lumusot sa butas. Pero kumapit siya. Tapos yung output. Titest natin gamit yung isang grabber wire natin. Pasok. Sa kanyang butas. Alright. So ayan. Nakasalpak siya sa ating DIY bench power supply. Meron tayong 2.4 volt sa input kasi output natin sa tester ano ko lang to 2.3 rin sa output Umiro yung boost converter natin ayaw niyang mag adjust tasa natin konti yung voltage ang yung ko yan Uy, nag-stable siya sa 2 volts. Okay. So, lagay natin to sa input. Gamit ang dalawang banana plug na dulo natin. So, sa dito. Saka dito. Gata ang ilaw. Yan, meron tayong 2.7 volts sa input, 13 volts sa output. So, ito bus boost module. Ibig sabihin, kaya niyang itaas ang O, step up siya ng DC. DC to DC converter. Adjust natin. Parang sila, sira itong potentiometer nito. Na ayan, napaba na. So, ayan. Siyang so, example ng madaling pag o mabilis ang gamit ng test probe natin. So maganda. Kagaya nyan, mag-adjust lang tayo ng voltage ng boost converter. Makikita natin kagad. So yun lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa mixing video na to. Maglalagay ako ng link sa video description para sa mga ibang parts na ginamit natin sa video na to. Maraming maraming salamat.